Magandang araw po. Narito muli ang update sa wish-granting activity ng Members Church of God International. Isang tribo mula sa Alto Parana sa bansang Paraguay ang marahas na pinaalis mula sa kanilang lupain. Sila naman ay dinamayan at pinaglingkuran ng MCGI doon at pinagkalooban pa ng kanilang munting kahilingan. Alamin natin ang detalye ng wish-granting activity na ito mula kay Brother R.C. Reyes mula sa Bolivia. Hello, Brother R.C. Magandang araw sa inyo dyan. Good morning, Brother Bert. Tuloy-tuloy ang pagbibigay natin ng tulong sa mga kababayan natin bilang bahagi ng MCGI Cares. The Legacy Continues. Kasama ang mga kapatid natin sa MCGI dito sa Latin America. Mabigat ang sinapit ng tribong pinangunguluhan ni Ginoong Luciano Estigarribia matapos na sila ay paalisin sa kanilang lupain. Kasunod pa nito ang karagdagang hirap na kanilang nararanasan kung saan sila pansamantalang naninirahan. Pakinggan natin ang kanilang kwento. Walang nalabi sa kanilang mga pag-aari matapos na sila'y marahas na pinalayas sa kanilang sariling lupain. Ito ang nangyari sa mga katutubo ng tribo Kaapoty. Mi nombre es Lucio Estigarribia, mi comunidad es Kaapoty, distrito de Itacyrú, departamento de Alto Paraná. Queremos contar un poco de historia de sacrificio que nosotros pasamos acá. Trataba como un perro, ¿verdad? Trataba como un perro y quedaba una noche sin carpa, sin frazada, sin fuego, con todas las criaturas. Ayon kay Lucio, ang lider ng tribu, kinubkob ng mga dayuhang kapitalista ang kanilang lupain sa Alto Paraná. Matapos na sila'y palayasin, pinagsusunog pa ang kanilang mga bahay at pinagkukuha ang kanilang mga alagang hayop. Sa halip na lumaban, gamit ang dahas, minabuti nilang magtungo sa syudad upang ihingi ng katarungan sa ahensya ng gobyerno ang kanilang sinapit. Dito sila napadpad sa Plaza de Armas sa Asuncion, Paraguay, 8 oras ang layo mula sa kanilang bayan. Nagtayo sila ng mga pansamantalang tirahan habang idinudulog ang kanilang hinihinging katarungan. Para venir acá en la Plaza de Armas, gracias por la ciudadanía, conseguimos algo para vivir. Lo que quería nosotros, queremos volver a nuestra comunidad porque nosotros no está acostumbrados, porque tenía una cultura, que nosotros tenía cultura, tenía escos, tenía que vivir en la selva, en las islas, que podía ayudar más alimentos y también un poco de medicamentos. Agap naman ang mga kapatid natin sa dako ng Paraguay upang makapagsagawa ng feeding program. Nasa 30 pamilya ang sa awa at tulong ng Diyos ay napaglingkuran. Bilang isang pinuno ng tribu, nais ni Lucio na maisaayos ang kanilang pansamantalang tinutuluyan habang naghihintay ng desisyon sa kanilang kaso. Kung kaya't ang hiling ni Lucio para sa kanilang tribo. Queremos hacer una olla popular y por eso necesitan la cacerola y un poco de platillo, cuchara, porque ahí vamos a hacer unos almuerzos con las criaturas juntos para comer ahí. Porque a veces si no tenemos la comodidad, no vinimos solamente un par de ropa, no trajimos nada, ¿verdad? Ang pagtulong na ginagawa ng Members Church of God International ay walang pinipiling lahi, wika o reliyon man. Bukal sa kalooban ang paglilingkod sa kapwa, lalo na sa mga walang anuman at napipighati dahil ito ang kalooban ng Diyos. Maginhawa ang may pinakasaklolo sa Diyos ni Jacob na ang pag-asa ay nasa Panginoon niyang Diyos, na nagsasagawa ng kahatulan sa napipighati, na nagbibigay ng pagkain sa gutom. Pinawawala ng Panginoon ang mga bilanggo. Agradezco mucho a nuestro Señor, a nuestro Dios, porque mediante Dios nosotros conseguimos, ¿verdad? No hay que la fuerza de nosotros, sino es la ayuda de Dios. Y gracias a Dios y a ustedes también. Ang mga lingkod ng Diyos ay nakararanas rin ng mga pag-uusig at pag-uupasala. Subalit sa pamamagitan ng pagtitiis ay hindi mawawalan ng pag-asa. Sa awa at tulong ng Diyos ay ipagpapatuloy natin ang paggawa ng mabuti sa lahat ng tao na udyok ng pag-ibig sa Diyos. To God be the glory! Yan, Brother Bert. At update lang po sa tribo Kaapoty, nagtagumpay sila na makuha ang pagpanig ng korte sa kanilang pakiusap. Matapos ang hatol ng korte sa Paraguay, sa kanilang kaso o pakiusap ay makababalik na sila sa kanilang sariling lupain upang makapagsimulang muli. Salamat sa Diyos sa kanyang kabutihan. Samantala, kasalukuyang namamahagi ng libreng groceries ang MCGI Free Store Santa Cruz Bolivia Branch. Labis ang pasasalamat ng ating mga kapwa dito dahil sa tulong na kanilang tinanggap, lalo na ang mga nawalan ng pagkakitaan at single parents. Sa awa at tulong ng Diyos ay hindi naging hadlang ang kahirapan at pandemya para maabot ng samahang MCGI ang mga nangangailangan ng ayuda. Mula dito sa Santa Cruz, Bolivia, ako si R.C. Reyes. MCGI Cares, The Legacy Continues. Works of faith, hope, and love for the glory of God. Balik sa iyo, Brother Bert. Salamat, Brother R.C. Reyes mula dyan sa Bolivia. Hindi lamang ang tribo ni Tatay Lucio ang napaglingkuran ng MCGI sa Latin America, maging sina Daniel Ortiz at Juana Miranda sa bansang Argentina ay may wish granted din. Sa Uruguay naman, may handog na car parts ang MCGI para kay Daniel Gonzalez. Natulungan naman sa kanyang mga bayarin si Ginoong Pablo Gonzales. Sa Brazil, may bagong tablet na sina Haimunda Maria G. Fatima, Hamildo Oliveira, Jose Washington Dos Heis, at Banclea González. Sewing materials naman ang naitulong kay Adriana Eveling Arimatea sa Minas Gerais, Brazil. Milyong salamat sa Diyos! Patuloy po kayong umantabay dito sa UNTV sa mga susunod na oras para sa aming pag-aanunsyo ng mga benepisyaryo ng wish granting activity ng Members Church of God International o MCGI sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at sa iba't ibang panig ng mundo. Pagtulong sa mga nangangailangan ng walang hinihinging kapalit, anuman ang lahi, kulay, relihiyon o kalagayan sa buhay. Dahil MCGI Cares, The Legacy Continues, Works of Faith, Hope and Love for the Glory of God. Magandang araw po.